kalman laeng. Programang ingkay pakangigan, kada kita ng tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing hindi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigan. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laing. Kaya patulod jo, iti ito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Nebag nga malimyo aming nga sangapada papagayam. Manipo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, amasarakan ti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot, West Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At timanin nga sumagbay ti programa, Idi Kalman Laeng. Kaya ito ti pagayam nyo ni Mr. IKL, Idi Kalman Laeng, Manong Nemi Ruiz. Kumagkabilang tinimbag malem kada kay aming sangapada sa dinuman na pasatilubong diyan nyo, anyaman ng oras, anyaman ng aldaw kada kayo. Papagayam mi, please share this program, share. Kaya kasama tayo nga padaanan nyo, ti pagkasalitaan, Idi Kalman Laeng ni Carmen. Ni Carmen, namin talo nga nagsagaba, gapukin ayat. Iti pungtot na, dakay lang ayat, sangit ko na. Takay mamat alalaki di pagsangitek ko na. Ala, agrab-rebelde ni Carmen. Isunong nga tati malugi, munong mapukawan, nakas pagarigan ta. Padaanan nyo nga rin, pagkasalitaan ni Carmen, papagayam. Basta, agbuy-buya kayo, happy watching. Gaya mintayon na irugi kay ba sa dito pagkasalitaan ni Carmen. Tagaano ni Carmen? Di naman di bagano tagaano. Sagudayin nga ti surat, Idi Kalman Laeng nga paset, ti pagkasalitaan ni Carmen. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng. Manong naming agsangsangit akmanen. Adaman ni mama, mga ayo kanyak, manong naming amang padpatib tirik na. Nastang ko niti panagsangsangit ko panaganugog. Gabuti ti may katlo agundaway manong naming kat nasugat manin ti puso. Inarakop ko ni mama, manong naming kat sinalutsud ko. Hapay mama. Apay agasti din ang balingag kasag ko. Apay nga siya klase ni babae nga saktan di kiti lalaki. Apay mama, apay. Awanan ti amok pa yung baganak. Tinongpal mo met, dagitibilin ko ken ka. Nga sakbay nga aklunim ti may nga lalaki kita. Amuem, no asin nga talaga isuna. Nasigurado mo't lang ipatpateg na ka. Nasigurado mo't lang saan na kantong isuksuk. Sinigurado mo't mama. Nagbalinak mga natalang. Iti-desisyon ko. Inadakti college. Imuna ni Alex itibiyag ko. Ngayso, tinangipayam ti kinabirhen mo. Nagtrabaho ako. Anat napasamak yun kay ni Alex. Hindi nag-graduate kami sa college. Nagpakada ka naman sa Manila. Pagkamong tanadaman ko langan ng mga sawan sa Jai. Nagsakit na di damo ka pa nakasugat ti pusok mo ma. And after 1 year, si Mangbay ni Alan itibiyag ko. Kaopisina ak. Nepay ko pa di magikmanin kang kuha. Em kalpasan lang ti makatawin mi. Sambag na siya din kasar na.
Sa di may katlo ni Carlos. Nagpaot kami tito ang katawan. Agkalay sa kamkuman. Sa bali mating kasar na apay. Anya di basol ko tap na masakta nakakastoy. Mama, anya di basol ko anya. Anak, siguro kat dito tinigariagasat mo. Yung mapilay, apay nga saklayin di kastoy, mama. Saklayin di kastoy. Kanagini kagayem ko, di kini kakabagyan tayo. Di kapatag ka mabalasang, saklayin di kastoy. At nasawa na, naragsak na. Siyak, singgalak pa lang at manuntitawon ko. Mama, ada ka din nagkurkurangak. Ada ka din mandikanyak. Nabintasak. Nakabimbintasak saan ka rin, mama? Nabintas ka. Ama nga nabimpinas ka. Hindi kita kakagayim mo. Kakabagyan tayo. Saan mo na namang sitsangaw ko? Nagmanglo. Anak kami binas mo deported bagik. Kaya mapay. Anak, sampay nga dinting ti lalaki. Nga naikari para kan ka. Diyan kayat mama. Ano di kayat mo usawan? Diyan kayat na kayat. Ang mga no kayat ak tumanin kat nasaktan ak tumanin. Iso nga saan kun nga kayat. Timakdera kun manong naming at napanang iti banyo tap nagdigos. Wen. Nagdigosak. Sabunak. Isisuak ti amin-amin na pasit ti bagi. Ti kayat ko kat napintasak lata. Nabangluak lata. Ti kayat ko kat kaslawan ti napasamak. Tinawagak manong nami ti best friend ko nga ni Gigi. O anak gaga, limawag ka, kalpas ka nagsangsangit ka man nila. Uwan nga ron. Di mo tumat kami na mo, pilyan ti lalaki. Ano pala takayat mo kung mga panangpilik? Sa bagay, napapikan ka. May mesa lang ti lalaki ti biyag mo. Dandani ko nagkasar. Kasi kanto ti maid of honor, my friend. Anat, diyan ka mo taramidik siya. Nagkuyog taman. Pamaranda. Dago aginom. Kamit. Hanggang makatulong ti arak, ti problema. Ako problema. Nasugatan lang ti pusok. Kahit kumaagasan. Kaya lalaki mo lahat agas na. Diyan kong kahit agad. Napadnungkot ko man nung name ni Gigi na pang kami ti may sa nga bar. Kaduan naman ang name nga customer kat babay. Hindi tayo agkakamalala. Kapag kakamalala ko na. Kitun. Kita mo di babae. Sa mo kita di lalaki. Nataingan di lalaki. Kas dala agama. Ngayon nakasusit na. Kaya mo sawan, other woman na di babae. Kaya mo na. Kaya di mat lalaki, medyo dirty old manen. Kapot sa ko at kwarta na siguro. Baka kahit mo tagbalingan kirida. Saan ka na ko masaktan? Apin siya ko mamasaktan. Siyempre. Kirida ka. Hanggang kamat. Hana ka mo baling kasar. Mahal ka di. Kahit mo nagbaling kirida laeng. Tulay bagbagam Gigi. Naging kaya manong naming ang dimasdag na kwapo. Iso da ito yung tinaikari para kain ka. Iso da ito yung nakitang bagay kayo. Hi. May action nyo? Basta si kalakit tagpala. Kan manggastos ka na kita na inumin. Why not? Kakaisurang bagong salary. Bagong sweldo. Sa gayam ni Philip, manong naimisyak ti mo na nga nangyawatan na ti ima na timakderak mata. Nagalamano kami. Ay, lalaki manen. Diyan kung kahit tagayat ko na. Sa tanagam amumet manong naimi kay ni Gigi. Aging ka nagpakada ni Gigi na pangkano iti CR. Nakadagdag kita ti loko ang lalaki. Lapendas ka, Carmen. I love you. Nakalaklakat ng ibagat I love you, di ba? Yeah.
Ngim, sikapay lang tinayabagak. Ay, dakay ka lalaki. Amam ka di nga madamapay lang agdardara ti puso, gapo ti lalaki. Tapay, may katlo nga lalaki di biyag ko. Same parehos. Ti rason no apay. Hanga siyak ting kasar na. Nangikasar ti sa bali. Philip, ibagaman no adda pakaatiwak ti sa bali nga babae. Look at me. Para kanyak, you're perfect. Amin. Di pamagi, rupa, mata, agong, bibig, no misem ka nakabutpudo di kiti na urnos ng ngipin mo. Naimas lagi di katay mo. Bastos. Sorry. Nakamimay na nga agkan. Ana namin di kiti lips mo. Palakero ka la. No. Ado na kiti babae nga kras kanyak nga maumati mariknak nga ayat kadakwada. Dito gaya mga bar nga masarakak tikas ka. Nga na magpitik ti posok. I love you. Okay, mamati ak. You love me. Nagbayag ba dadi nga Gigi? Irantana, nadududuata. Okay, dito yung order ko. Wow, nagado. Inuman tayo amin. Birmet. Sige, talaga kahit mamartek. Anong name niya gangay? Imuno na nga nagawid ni Gigi. Hey, abay santa ko mang kuyog. Kati pinapastaritaan nyo ni Philip. Anyat amom no isunan. Awanin tirantak agayat. Anang arod? Tirantak kat mangpasakit. Mangpasakit mo it. No. Bakit kasi kanto tagbabawi? Inanatami manong name itinagsarita, itinapamot nag-CR ni Philip. Sa diyada ni Philip, pimanaw ni Gigi. Oh, napananan ni Gigi. Agawid din. Mbati na ka? Gabot nakababay ba, panawad ta ka. Di pa naibos ti bir. Nagpulutan ka. Naibos mo ti pulutan yan. Nagurderak mo din. Manong nemi nakaandok ti minom karedi nga rabi. Kakaasi ni Philip nga mga tatibay kanya. Pangitulod ka. Kunana. Uray si kakidang portek kamatan, di ba? Jagay tagahit sa jibalay. Kawag naglaki din ni mama. Ito lang nga ramidak ti kasto yung portek kapag sakit tinakam ko. Pangipanak nga rot ka. Makamukan. No sa dinot pangipanam kanya. Manong nemi nakaturugak idiadda ko ni tuneg ti kotse ni Philip. Tadalami isma nun. Uy. Kalbasan na, hindi makariingak. Ada mga arakupin kanyak. Oh, hey. Come on. Philip? Yeah. Nakasawang kan? Sa dito yan ta. At ito yung kwarto ti may isang hotel. Hotel? Yeah. Kaya, apay nga wan ti arwatek. Kat oras ka. At naramin mo kanyak. Awampay. Ririingan ka lang ka rin diri. Nabarang agad ko. Oh. Nakimimas ka, Carmen. Kasta man ti bagbagari talo nga nagbalin nga boyfriend ko. Ngayon, mabalin siguro nga nakasapol dat ni Mimas. Ngayon, awanton sa pulik. Siksikan to line. I'm serious. I love you so much. Kinuna naman nung name yata ko ba pala ibaga, ngayon inamalan na di kiti bibig ko. Nakapapaot man nung name kan nakabarbara di kiti bibig na. Kabayatan anan na naman na di kiti bibig ko man nung name nariknak. Tinabarang ang takulap na nga nagkarayam iti pusong ko. Aging galilamsan naman nung name iti. Philip, no. I'm sorry. Ngam kahit ko tagdakiwas. Di gusin ka kada kita kakabarang agik ko.
Kinuna naman nung nemi kadim pabibanan di kadi bibig na iti barukong ko. Kat kaslamaysan nga sanggulo no maladaga ngagtaraon iti barukong ti ina. Kawayatan manong nemi nga di kiti ramay na katap. Mapanakot kudideten kuriring-ringen tiya pasas iti nga 20 kuwebak man. Sana palpalawlawan manong nemi ti ruangan ti kuweba nga kaslakod kudkuden na isang sangayon ti mariknak man. Oh, Philip, mapagagandan mo ti amin. Kama. Ang sarap. Hindi maumangatan manon nemi, di kiti ramay na mangkurkureng-reng ti adday ti kuweba. Ibababanan ti ulo na manon nemi kit ti bibignan. Iti nang gamulon manong nemi iti pasas kaniti mismo ako eba. Diyan ko na mutikuwak manong nemi. Na isang sangayan ti mariknak. Sabsabali ako nak manong nemi. Sampay ngamin inaramid manong nemi di kiti talo nga boyfriend ko. Nagbali nga boyfriend ko itinangan kaniya. Ita pala nga mapadasak manong nemi. Nagmayat. No napanak manin manong nemi namin duha ako nga nagburno. Ay ka manong nemi nga pinanawan ng tikuweba kat nagsublin iti duwa amansanas. Inala na ti maysa nga dakulap ko manong nemi pababa na pinaggaman na ti. Philip. Apay. Takkel ka di? Talod na kiti nagbaling ang boyfriend mo, di ba? May kumprar mo ita. Sabsabali nga talaga, Philip. Sobra. Kaslalandok ti katangkan na. Nalukmag. Baka diyak kayang. Katrama nam ita. Ti sapsapulam to aragsak. Kinuna naman nung nemi, idi tambiyat nan ti panana akas lakalatangkan ti landok. Why? Sabsabali manong nemi. Nangro na manong nemi, sabsabali manong nemi ti panagbayot. Igiling-giling na pa'y manong. No itay kang kanin na manong nemi ti kuwebak namin duwa akon nga nagburno. At dapalayang iti katangaan manong nemi ti panagbayon na mapanak manen. Aging ga nagsabaten tirik nami manong nemi si mabaten tirik nak. Idi tapumsok maten manong nemi tina nabarang likwido. Kinayat katak manong nemi ni Philip. Sabali ka. Sabsabali ka, Philip. Namimpatak, Philip. Pamimpat kan tumanin. Iti sumarno arikos. Dito pa'y nausawan. Nabara pa lang ti amin. Iso nga, Philip, well, Papagayam ni nga ta Philip iti naikari nga para kini Carmen. Kasanon di panggap na nga agibales pagsangitan na kanumat di kiti lalaki. Nga ta? Hintayo ni Toloy nga iba sa papagayam. Dato'y iti kalman laeng apakasaritaan ni Carmen papagayam. Manong nemi katagpaiso. Naimnas manen tinariknak iti may kadwa nga rikos. Namin patak met manen manong. Ngamin tinamintlon sagpabinsan milaengen. Nautoyan kami metten manong. Kalpasan dita nga nalaus nga ragsak nga inak na rikna. May gidyat ko no anay kadagiti talon nga imun una nga lalaki ti biyag ko. Nakaturog kami manong. Edi makariing kami tagsapa. Nagsinublat kami nga napanitiban nyo. Kunak na no gawid kami manaw. Alamat manin.
I love you so much, Carmen. Saan kong tupulos malipatan na ito yung arabi. Kinunahan naman ng name kat turugyan na kung manin nga romansahin. Ngam saan nga nangnangan manong. Pinugustuhan mi lang tirik nami kasla pamamalod tong galmay sa. Inalan ang cellphone number ko, manong name yung Facebook account ko, in-accept ko metisuna. Sa ulitin, sweetheart. Baka no dito lang tiyo umunakin maodi. Philip. What? Tapay. Tsakon kahit tagahat. Kinunak manong name kat pinagadar ng tikot sena. Saan ko yung baga manong name sa din ito pangitulodar na kanyak basta yung magaklatan na no sa din ayan tas gan pangalaak iti taksi. Para daan iti taksi manong name iti nang disagan na kanyak. Abay di mo kaya ito yung bagati balayo? I'm sorry. Jack kahit di ko may kasadyay. Oras nga bale, matawagan kami. Goodbye. Kinunahan naman ng naming at binisito naman ang bibig ko. Tinukutuyan ta. Kaslamayat man ang tirik na lang. Dinasaga ko manong naming saan ko na tinaltalyaw. Tulog ako ng taksi manong naming bagak nung sa dinot pang ituluran na kanya. Hindi sumangpayatak manong naming jak malagip. Jak hayam nagpakada ni mama. Apo na ka mo tinganak. Pinagdandanag na kami kinipapang mo. Kadakala ko matay, kabungpong to ni papang mo, tsak lamon. Abit di mo yung pakada. Imyanam. Ito yan, the Gigi, mama. Tinawagak ni Gigi. Pinanawan na ka, nagtibarang ang takadumang lalaki. Inungong takpin ni Gigi, api nga pinanawan na ka. Ano serbi na nga gayam? O, anti pagdanagan nyo, mama. Nasuyatak mo, nasulatak mo si Mang Pet. Ngayon sa din nagkapwa, saan nga naskan na, bagak kung sa din nagkapwa. Kasta lang nga rin di ba mas pasama kang ka, kasla ka lang rebel din. Palasag man kapag sangitan na kita lalaki, mama. Anya? Nandito kahit mga sawan. Ma, saan ako nang pakadanagan ko na kumad? Bakit ako na yun? Saan ako nung ubing? Nataingan ka na? Nga di adal ka pa, nga mga obisina, nga masusurom. Di mamamit, bigbigat. Mamigat ako ma, tain nagmalat obisina. Ganon ko ni Gigi manong name iti obisina. Uy. Hindi nakantyawan, Gigi. Ano kung pagkantyawakan ka? Sa lusudag lang no apay nga. Sigun ka ni mamang mo. Alas 7. Alas 6 kasi magpet ka di balayo. Napanan nyo kini Philip. Uy, di ka gulbud kanyak. Gayem nak, amin may panggap kan kakit amok. Gamita, baka di julbud mo. Napanggamit yung hotel. Ket, sabsabalis ka. Anong sabsabali? Ikumparar ko kanina kita lalaki nga. Talo nga lalaki nga nagbalik ang boyfriend ko. Sabsabali, so na siya. Anong sabsabali? Super tilaing na. Igistorya to kayo ito noong break time. Inistorya kay ni Gigi manong name iti amin. May ganun? Posible Man. Apa yung nga maaramid yung boyfriend ko? Hindi pa aramid mo to. Kakanan na. Man. Ala paramid mo to. Ano saan nga nararamid di mo ng boyfriend mo? Saan? Alamat lagi dyan. Awan laing da. Di da amot rumuansa. Sila tayo pag gusto dalong di rik na. Di babae, rik na da nga lalaki. Period. Tapos. Ngayon ni Philip. Sos. Super ko na. Di ka maulit tumanin. Saanin? Tabay. Ba amagat gusto nagkamat kanya. Tumutawag itay. Ngayon siyang kusong batan. Manong namin siya mabilang numano titawag. Miss Cole ni Philip kadidi ka nagmalmalag. Dapat bukod ko ang lugan manong name. Isot ka po na
Diretso ako iti balay, malpas ti opisina. Tawag manong naming saan ko ngay kaskaso. Ay ka manong naming kalpasan ti makalawas, Sabado, bakasyon. Nadakam aming atalo dito balay, dapapake ni mama. Kensya. Idadag ti likod ba nung naming tawagan lang ni mama. Carmen! Ma, dati ti likod. Adas sa kasuk dito. Adas ang ilim. Sa ilik. Ni Gigi? Saan? Lalaki. Pilip ka no tinagan na. Ibagay ko mga awana ka. Kaya ibagay ko mga awag. Ada ka mat. Pagulbudan na kami ka naganakin ka. Sino na jay? Nandiyan di lalaking kadwak ng pinanawanak ni Gigi, ma. Sigurad pa tilangan na. Kan guwapo. Macho. E niya amin di kita nagbaling ang boyfriend mo. Sabsabali isuna. Langanat na singpet. Talagang sabsabali, mama. Alala. Gasang mo rin. Sige, mama. Bugo ak labiit. Naka-short tak manong name, naka-sleeveless. Ay mas dagkang kuha na. Timbak din. Wow. Ano ti wow? Abad na ka? Wow ko na kang gata. Aladaman nga awing Pinas ka tikas na kalaan. Pang Miss Universe ka talaga. Ito ka. Tayo baga mo no kahit mong ibaga. Abi liklikan na. Abi nga sa mo tong bata na kitawag ko. Abi nga di mo text baka na text ko. Diyan ka di ba't ko na ka? Nga nalpasin di amin. Dede lang nga nagpatnang. Ako mo tinagbaling nga relasyon ta. Iba't patay ka, Carmen. Nagyaman na kita tayo mapanig. Ngayon may bagagbat kang kakalpasan ti talo nga lalaki nga nang sugat ti pusok. Diyakon kayat na kayat. Di na ko maipada kadakwada. No namin tuluman nga sugat ti pusom, mamintan lumit nga gasak, ken mami adupay, salang taltalo. No ayat na kasugat ti pusom, ayat mat makakas. I'm sorry, Philip. Ngam nalpas ko ng gede nga saan na kong nagayat. Saan akong nagasasawa. Basta kadilatan kas jay. Nga, di mo tagipat gan, dede nga nabii, dede nga nagpatnag. Please, anak please, ayatan na kumamit, diya kong kaya tagayan. Gusto mo mabaling ka di nga gawid kan? Kan saan kan kung tumatawag, kan saan kan tuno umay dito eh. Saan ka akasapulan? Ngam tawag manong name jak man ngaron mabalin nga sukatan ti SIM card ko. Kadno kasta naka-online nak manong name tumawag ti messenger ko makadisturbo ado ubrak. Dagat cancel to man. Pauna ito nga lalaki na. Aging ka manong naming may manin dito balay. Jak kadibot ko nakin ka nga saan kan ngumay. No sakla ko matadad to isang ka pinastrek. Ngayon, mama, tinangilo ka tiri daw kasi pinastrek na ka. Ano ito eh? Arumbay nga ramideg tapno. Maawat mo ito pa nag-head ko rin ka. Ibaga man nga taramideg. Ti aramidem kat saan kan ngumumay. Lipatin na kon. Umuna-una sana ka may karikan ka. Ibaga kan nga talo nga lalaki ti nang luglugan ka niyak. Bay kapat ka. Ngayon para kanyak, siyaktin mo na, kandag na nayon. Malagip ko lang unay, kabayatan ti romansa katibag ang sa baliak. Kabuta talaga na sa baliak.
Ada ayat nga naibudi ka dagiti arakop ka nagkakuken ka. Amang betin nga payak ti kasdya ka raksak do sala nga sika. Kan si karang betin nakariknaki ti raksak. Sika di bihag ko, sika ti raksak ko. Diyak kayat nga mapuka ko ka, Carmen. Diyak kayat nga saan nga sika ti maasawak. Ti agbalin nga ina dagiti anak ko. Diyak kayat. Ngamin tuloy ko manong nemi nga liniklikan na. Liniklikak manong nemi ni Philip. Araramatin na pa yun, tigayim ko manong nemi nga pagpatulungan. So nga, nukas ka office hours, kalpasanti, opisina, break. Uy, masyan ka kay ni Philip. Apay ka ma, tumutawag ka niya. Tulong ko ang Philip, tagsangit pa. Niya? Agsangit? Baka agin sa sangit lang. Aman. Talaga nga, agkapo iti kaungan na dyan, anug-ug na. Kabayat na nagsasalita kam ti cellphone. No, siguro, no, sungbatam nagtitawag na, baka manghigbo ti panagsangit na. No, may jabalayo, namin doon sa ngimay. Baka mabayin lang, mangipakita kengkat panagsangit na. Nakaka-asis ka. Abit katawa ka. Kasat ururaya ka mapasamak eh. Rik na endaman. Timparik na ka na. Ngayon, Philip, basol na. Inayat na ka, ayayatin na ka. Kaya nga kahit mo aramay na kita. Amin hindi mo, ayatin mo. Anyatin mo, baka isot mga asawam. Nagsigpit. Disikat makiasawa kang kuhanan no, kurso na Adam. O, ala, sikanti. Ibagam na tumawag kang ga, siyaklaengan ko na. Gaga, kaso na kung mga ibag nga, siyak at sikamat kayat na. Anyatin mo, baka masurusuro na kamot nga batag. Padasam nga, itid mo tibagim kang kuha na tarik na no kasont imas na, tilaing na, baka nalalaing nga yung boyfriend mo. Kasla mo na ibagbaga nga itid mong kanya. Katwal! Maragsaka na kano, dakay nag-asawa. Awan ka din marik na mapuros, o isang kabasil lang ayat ka ni Philip? Awan! Kaya mo gusto ako nagsangit. Madasag tumamot na sumbat, receive yung tawag na tandang man, di ba nagsangit na? Yan, pamagayam mi talaga nga tang hangakayat ni Carmen, ni Philip. Intayon, ituloy pamagayam, iring pas. Dire-diretso ito yan. Iring pas tayo, natin pakasalitaan, ni pagayam tayong Carmen. Iti, Jakamon, Tagano, Baguio City sa. Timawag man iti may nga sardam ni Philip, padasag man ko na kasumbatan. Hello, Jack, kadimat ko na kang kagasangan ka tumatawag. Dahito yung Timodi. Sa anak to nga tumawag. Ha, dapat lang. Di ka lang din ikaskaso. Magpakadakon kang ka. Papanam? Mamana ko din sa bali nga biyag. Madrama ka with Philip. Di mo ko na yun nagpakamatay ka. Naragsakan nun. No sa anak to na makikita. Naragsakan nun, no? Di kan doon singsingain. Naragsakan doon ito madamag mo nga. May sako ng labis sa bangkay. Pagkakatawa, naglang Philip. Ampay, nalukay ka din tornilyom? Nakaslakayat mo nagpakamatay? Awanin sa balingan ayat ko na sana siya ka. Siksika lang tinakarik na tikas ito yung klase di ayan. Bakas dahawak na rin. Baka natuti kita kamat kanya kababae. Ita, tadan makarik na ti ayat. Samat ng mga ipatpatik kanya. So nakaskan ka. No saan nga siya ka, sa anak lagi nagkasasawa. Aglaklakay ako na baro. Hindi, aglaklakay ka baro, kanagbakbakitak ba't mo balasan? Hindi ba't ko na mayang, pakadakan nga di kan tumakit kita, nga may sakat doon nga lamis sa bangkay. Agsangsangit ka kano kahit no kasang saritam di gayim ko. Ito saan ka matagsangit?
naibusan na kitiluwak. Oh, galing mo naman magdrabo. Talaga nga naibusan na kitiluwak. Dramatistahan sa amin. Sige. Katawanan lang. Sige nga Rodan. Goodbye. Thank you laingan ka di may sa narabi. Ajak malipatan. Bye. Oo, adi bye. Di na siya, tapno hawang kantong nga disturbo ti biyag ko. Kat pudno manong name. Awanin at awan ng pulusin ni tawag na. Pinasatgak ni Gigi, ti may sa ngabikan. O, kumusta ka ni Philip? Sabi nga, kumusta ka ni Philip ko na? Kanot na oding nga, tawag na? Awanin. Saan ka nagpakalaking ka? Kung nakmano sa mo kahit so na, abis malagip mo. Uy, gabot na din na kan matawagan, di na katawtawagan saan nagpagpagitan. Baka isot kaano pa yung awanan, kat isot labong baten, kasta? Ang babawi ka, kasi nararamid mo kayong kuwana. Makabulan ng manong. Tsaka makatala. Alat babas-basama kayong ka. Mama, kasla kalat din makaanak ka pusa. Di ka mapasumbre te kwartom, tadi pagdabag na ang mga salas ngayang ko kada dobrak, baka disturbo ka. Nimat mama, wala da problema. Ada lagi problema. Ada man ng pasikit kang ka. Sama tayo nga tumatawag, kanang pagpakita ni Philip mama. Kandi mo kahit ito ka tumawag. Kandi mo kahit na makita. Itatawanan, kasapulang matang, kasta. Amot mama, may kawak lang. Kadad na di gundaway manong naimi ngajak makaturog. Kasla malaglagip ko di rabing kaadami ti hotel. Kani Philip man. Jak tumatin mapupuutan nga papurusak ti barokong ko. Philip, where are you now? Ay, nga mapaspasamak ka niya. Apay ang babarag, pupudot ti bagik. Kaili ko ni Philip manong lemi. Arara pa apay, ti super nga kinalaing na iti romansa. Sa din mga tayo-tayan na. Pinadas kong in-dial ti cellphone number na manong. Unattended. Hanggang ka manong nemi, hindi may sa ngal daw, ada kami kini mama, iti kusina, tutulong nga kagluto. Hindi pagamunta, maulok, ay, albay! Magta na sarap, anak ni mama. Anak ko, hello, uy, Carmen! Dadya langin tinapuutak manong nemi. Panang sipat-sipat kanyak ni mama ti pingping ko. Hindi makaputa ako manong hospital. Apay. Masigog ka? Masigog ka? Linagip ko. Unang peso ma. 2 bulan itang nasa anak na natatkan. First baby. Saan da ka na si Kuya nagtalo nagbaling ang boyfriend mo? Nga ni Philip, tinakasikog ka. Kung nagtupay kami, nga ready nga rabi nga nagtatpat ng gaawan ka. Di ngamin? Damo yung panagama mo kay ni Philip na panghiti hotel? Saan? Saan man, mama? Kasano ba ita? Mama sa pulam, di tao. Itataka sa pulam mo, ngitakdar na ka? Sa dinong amin, ti among kaya na ita. Kasano nga't panagpakada na ka? Among no taga ano? Amok, mama. Imbaga na. Tinang tamita. Ano plano? Iyan ako, ti anak ko.
Ang anak ka malasang kasta. Oo, maramit ko mama. No isumantigasat ko. Manong Nemi, tinawagak ni Gigi, di makasangpit kami dito'y balay. O, ana, daw anong problema? Masigugak sika. Anya? Nasigugan na ka ni Philip, kanidi nga nabi? Una tayo di lang na pasamak. Naglaingan nga Philip. Amo, kasta ko mama, tidagdawat ko, magsikukaw, tapno, mapilitan na nga madagdag di boyfriend ko. Nga ikasar na ko. Ay, maumay. Nagasgasat kami kami siya, friend. Gabutan ni, adan to anak mo. Nagasarak. Eh, din to agad nakakabalasan. Eh, di mo sa pulan ni Philip. Uray klatan nga. So, agparang. Baring madamag na. Nga masikuka. Ngayon pinadas ko na minsan manunemi itinapani ti lugar da ang imbagana. Nagsalsalot-sutak manunemi kanagiti bumarangay. Philip, nga gwapo. Ano ti pilyado na? Philip Ines. Ines, diyan ka ba natayan na Ines? Yo, pakasya ka. May isa nga balay manunemi ti tududa nga malay da Philip. Napinta sa balay manunemi. Nabuta di bakod. Doon napintas nga hardin da. Nagdurbela. May isa nga bakat ti masidig manong. Yes, iha. Ito ti balay da Philip, ma'am. Ni Philip. When, ma'am? Te burdek me. Ay, dakay ti mother na. When, anat masapol mo? Ada ka dito na? Siya ni Carmen. Ah. Ay na, siya kagayam ni Carmen nga. Pagmamuuyungan ti anak mi. Apa nga pagmamuuyungan ko na yun, ana. Mabaling ka ti sumrek. Ah, kasbagaytam. Nakarubwatak. At papanak, diyan lang katulong tinabati. Awan ni Philip. Anak atin ng pakada na keng ka. Baga na nga santo nagpapakita. Gabutan na aprobaran ni Dean. Aplikasyon na magtrabaho sa Diya, Canada. Ano sa Diya, Canada, iso na? Sige nga rin, nana. Abisap sa bulim itan Diya anak ko. Kat kastoon iti panagsang-sangit na idi. Ngakuran na lang ang pakamatay, piman. Diyan ka mo, narumbing ibaga ka na kayo. Nana, baka rumbing ibaga. Ada nga may napitpitik ti saklot ko. Apo ko yo. Ada. Ay, kagaro tatawag ka ni Philip. Baka muking ko na. Pinastrek nak ti bakit manong nemi pinagtugaw. Sana inalat ti cellphone na timawag nga kasangsango na. Hello, anak. Hello. Good news. Ha? Good news ba't ka? Sino mo nung nangarat mga bagati good news? Alake, sige, dengge. Kat maragsakan ako maang madamot problema dito eh. Isot ibag-ibag kang good news, kapot ha. Adan na, may sakan nga ama. Kapot adan to ni Carmen, masikog isuna. Oh, kasaritam? Sige, magsalita kayo ka, no? Hello, Philip? Hey, milagro. Sapsapuling ka. Kabot at sungsung batam kanya. Sungsung bata ka? Masiko ka. Ag 3 months ton. Bakit problema nga talaga? Tapay?
Adan no biyak dito eh. Pilipina mat lang. Isundi patpatik mo. Siguro, iso tinakaagas it sugat ti pusok ng palay mo. Good luck narot kada kayo. Siguro, talaga gasat ko taga nakabalasang. Diyan kaming pagarupan nga, nagita ka, nga nakaala ka di narabi. Sige nga Roden, at least na mo akong di amin. Sana ko namang namnamakan ka. Idagpakadak manong name saan nginilingid ti panagtedted di kitilo. Ihabam ta kumbinsirik na ako nga gawin din ito Pilipinas. Para kada kayo. Haari na na. Nagyamak langin. Awan di pagdalagan nyo ta. Nakalukat ti rito ti balay mi. O man yun to sarong karan ti apo ko yun o ipasngay ko. Sige nanay nakon. O sige, ingat. Ito sumang pedak dito balay manon nemi dinamag dagos ni mama nunat na pasama. Nasa Pulamon? Ayan na. Saan na yan na? Nadan sadya Canada, mama. Nakasarita. Tinawagan ni mamang na. Ti makadagas at nakanumot na nubya ng Jai. Ano yan? Dahito yan, di malalam. Ni mamamat. Nagluklukom di dyan ang tao. Talit na pasamak. Kaya bumalas ka ng nilalaki. Apin nga sukumat balsem. So, abali man. Ureta damat kasukat na. Pakalaglag pa. Awanin tarantek pa ang kasawa. Hanga bali. Dadamat din anak kunto. Awanin tinamnamak manong nemi. Namimpisanin anabukawan tinamnam. Sa mereka lang tato pisina manon nemi naman kapigsak nga ginaw. At dagdi kundawan nga maulaw. Imbagtada ni Gigi. Apin ngamin, aglib ka ngaminin. Sapa pa yung palaglib ko. Sakto laglib ito no, 7 months di anak ko. Isagasagan ako di bagay nga rumar to bisina manon nemi, idagrin cellphone ko ni mama. Hello mama, urumahan ako, nagkabit ako. Alis tuwam. Tapi kung mga pagdagdag-dag, at agur-uri na sa ngailin. Sino mo na dito nga sa ngailin? Sino? Dito to nga mamam. Ni mamaman. Naglaking yung bagayon sa sino, basta alis tuwam. Agdiretso ka to yan, ha? Amo pagurayan ng tinapahot. Sige, ma. Adayo akpay, di balay, manon nemi, di makita kang da nakaparadang kotse ti labestigate. Nakasarday ng tikotsek. Nakasaganan nga, sumrek. Tilagan pa nakalukat ti gate manong nemi. May bigbig ko tikotsek. Adan ni Philip. Manong nemi. Saan kun nga sarit tikotsek. Nakalukat ba ti basit garida ti gate. Di masaga ko nagtartaray. Di ba katagas manong nemi. Danilag na itaklam. Nalipata ka masikukak. Philip! Si Rimormat manong nemi. Ni Philip kang peso. Philip! Naging narakop kami. Tinaka-irot manong nemi. Kawarin ako yung baga. Oy, yung batanakan. Baka may batanakan. Yung mga maragrig tayo anak ta. Kung nakalano, saan ka nga gawit sa Pilipinas? Napatpatig ka nga amang. Awanan ti kapat gano sa asika. Da kayo na to ha. Ikasanon di nobyam di Canada. Yung baglagad din ta. Saan ko yung tultuloy nga kinarelasyon. Tapay? Masikukman. Ha? Ano asawa ko makit nagtaraga, nagtasag ko putot. Yung maglakad din na talak tikas dihay. Kat nagawid ako nga dagos dito eh. Tapos hindi kasi takat. Ang payunay man dalaw ti tiyan mo, di ba? Yung mabanin nagkalay sa
Ori naman sigug ka, ang pala ka madlaw. Manong nemi imian ni Philip karedi nga rabi. Tas aming pinubusan nga gawin nga di mangan. Nga buto nakaluto din ni mama. Ken sakbaten ti sa angan ng palubos. Umiyan ka. Ha? Amuti magpagkali kita matam. I miss you, Philip. And I love you. Iba't patignak. No awan tapos sikog mo, baka di kinaman. Masapsapol kayo din eh. Di saan ka mo na makikita? Kung saan ka mo na tumutawag? Kailiw ka ba din? I love you, Philip. Sikat din ikari. Asyak mo tinikari para ken ka. Manong nemi no anya tinapasamak idi iti uneg ti hotel kadidamo mi arabi manong nemi kini Phil. Isumat manen tinaramid na senaryo manong. Wen manong nemi kat saan lang isunan tinangan. Pati siyak manong. Nagmayat manong nemi. Sabsabali ako na. Kaslawanin ti sabalin tupay nga aldaw no rabi manong nemi. Maturog tan. Kaya agumprut ka, ti kabayag na. Ti kayat mo kaya talaga nga mapuyatan tamanin na yan. Taapay. San ka rin nga. Kat natangkan mat pa lang. Usarang pa lang dito. Aging gana di agumlay. Kasta nga rin tinapasamak manong nemi kat nakadlaw dikit nakanak kanya. Dagay sabat na turog. Ape kastat lang ayo. Ni mama salusudod na pa lang. Ay kasla awalid sa baling harapi. Gagangay lang timed iliw. Mama. Mama, tawag kong ka na kayo atap no. Napagtutulagan mo tantikan laysa. Ewan na katawang pwede kita abalayan mi. Sa balin to ang gundaway ng umay kami. Mama, papa. Kadag pa yung sumanong ni Mimi na formal ka ng asawa. Iha, kung nagtuping kami, kaya kayo man nakatuluyan. Naluko yung tirik natin anak yung mama. Kaya oras saan ko nga lukuyan ko ma, talagang da kayo tinekari. Kaya maragragsakan nak. Tati burdet ko, o dapat lang apo ko ng kanyak. Ay, apo ko, kaya kuhanan ko na kuma. Dahil di kakapsat ni Philip, mama. Ang daamin asawa daan, dabukod na nga balay. Iso nga tikayat ko, agyang ka ito'y, umay kamat sa balay. Baka no, mangipat na derkop no matibukod mga balay. Pero sa kanin, sino ko matagtawid ka na ito balay? No saan nga sika, kanji balay mi. Nakita may kamat na sa balay, katawan sa balay, kadwamin siya, di lang katulong mi. Dependen doon na kasunod sitwasyon, mama. Nagkalaysa kami manong name kit ni Gigi ti maid of honor kat request naman na di boyfriend na nga ni Larry manong name ti best man. Tapos kat saan nga problema pa ni Philip manong name ti alain. Angay ti kanlay sa amin, manong name ti simbaan, seremonya na ragsak kami, resepsyon na king ganang inyawid na ko ni ti balay na. Ngayon ti sidong ni mama, kin ni papa, manong name ditoy, nagganak, ididandan ni ako may pasngay, o nagpasngay. Ni Philip Jr., manong name ti timaw, ng regalo ni Apo Diyos kada kami. Buwan, sobra ti ragsak mi, manong name ti dandan anak mi. Uwap-apal mata ni Gigi. Iso na, kalbasan ti duwang atawan, nagkalaysada mata kanila. Duwang anong name ti nagbaling nga bunga ti nayat mi kini Philip. Di Philip Jr., kastamatan kani Perla. Lalaki kan babae. Awanin ti sa bulagpay, manong name ti nagsak mi kalbasan ti talo nga lalaki nga dimting ti biyag ko nga na magsangit kanyak ti orela. Pinadas ko nga na magsangit ti may isang lalaki ng misugayo ng tinay kariya para kanya.
ti awaga kiti sabsabali. Sabi ko, mama, nung nimi ko, kunak kang kanangin daw-dawat nga awan kumanig ito dumtempay nga panubok iti biyag mi iti pamilya. Napigsapay lang da papagi ni mamang, isudat ka kano ng mga aywan kada kiti apu ko na. So, umay met sumarsarong kare kiti nakikamangak manong nimi ni mama nga ina ni Philip. Intuloy mo iti ng opisina, iti asawak, agurnong kami para tinaranya ka masakbayan, dagiti anak mo. Ito nga ron, ti pakabuklan, ti pakasarita, ka nagbalin na paset iti kalman laeng. Kadagyaman ak unay manong name iti anos mo nga nangibasa. Kat sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liwliwagan pagsarimingan ti biyag kadag iti padak nga dimngeg. Ken nagbuya. Tuwing nga ron dagyaman nga pagaya mo, Carmen.